Indonesia, posibleng makatapat ng Gilas sa semifinals. At Justin Brownlee, babawian ng Cambodia. Ito ang Indonesia mga chong ay ang masasabi nating defending gold medalist ngayong SEA Games matapos nilang talunin last year ang Gilas Pilipinas. At mukhang mapapaaga nga ang rematch ng Indonesia at Gilas dahil sila nga ang malaki ang chance na magtatapat sa semi-final round matapos matalo ang Gilas Pilipinas kontra sa host country na Cambodia. At ngayong SEA Games nga sa Cambodia ay nagpakilala nga agad itong Indonesia dahil first game nga nila ay dominante agad ang kanilang laro kontra Laos at tinapos ang laro sa score na 141-37. Umabot nga ng 104 ang kalamangan ng Indonesia at gusto nga nilang iparamdam na sila ang defending gold medalist. Isa nga sa pinakamaganda ang inilaro ay itong former PBA import na si Lester Prosper dahil nakapagtala nga ito ng 18 points at dominante nga nito ang loob ng painted area. Ayon nga kay Lester Prosper ay medyo matagal-tagal na nga daw silang magkakasama kaya very comfortable na nga daw ang mga ito sa isa't isa at nagsisimula pa nga lang daw sila ngayong SEA Games at ipagpapatuloy ang panalo. Noong tanongin naman kung ano ang masasabi nito sa ating national team na Gilas Pilipinas ay looking great nga daw ang Gilas Pilipinas lalong-lalo na sa pagkakadagdag ni Justin Brownlee sa lineup. They look great, they look great, they look great. Brownlee looks great. Everybody looks good right now. Alam naman nating lahat na isa nga si Lester Prosper sa pinaka humahanga kay Justin Brownlee. Sa PBA pa lang ay malaki na ang respeto ni Lester Prosper kay Justin Brownlee. Pero ngayong SEA Games nga ay walang kaibigan dahil ang focus nga daw ngayon ni Lester Prosper ay ang kanyang kupunan. Target nga daw nila na i-retain ang gintong medalya kahit nga daw Gilas ang kanilang makatapat ay ibibigay niya nga daw ang kanyang best para makatulong sa kanyang kupunan na Indonesia. At tinitake niya nga daw one game at a time at wala nga daw silang i-underestimate na kupunan sa SEA Games. Expected nga mga chong na Indonesia at Gilas Pilipinas ang magtatapat sa semi-final round. Sigurado na ngang pasok sa semis ang Indonesia. Gilas Pilipinas naman kinakailangan talunin ng Singapore para makapag-advance sa semi-finals. Magandang match-up nga yan mga chong at tignan na lang natin kung magagawa nga ba ng ating national team na makabawi sa Indonesia at makapag-advance sa finals para sa tsansa na mabawi ang gintong medalya. At dito naman tayo sa isa pa nating balita, Justin Brownlee, babawian ang Cambodia. Sa naging laban nga ng Gilas kontra Cambodia ay bigo nga ang ating national team na makuha ang panalo. At isa nga, itong si Justin Brownlee sa pinaka nag-struggle buong laro dahil nakapagtala nga lang ito ng 10 points. Nakita nga nahirap itong si Justin Brownlee na huminga at nagka-cramps ang binte. Pero hindi nga daw yung ginagawang excuse ni Brownlee dahil aminado nga ito na hindi daw talaga naging maganda ang kanilang laro kontra Cambodia. Kaya naman ipinapangako nga ni Justin Brownlee na magbabounce back ang Gilas Pilipinas sa kanilang mga upcoming games at babawian nga daw nila ang Cambodia. Sa ngayon nga mga chong ay hindi magiging madali ang redemption ng Gilas kontra Cambodia dahil ang chance nga lang na makalaban natin ulit ang Cambodia ay sa gold medal match na at kinakailangan ngang kaharapin muna ng Gilas ang Indonesia sa semi-final round. Kinakailangan niyang dumaan sa butas ng karayom ang Gilas para sa target nilang makabawi sa Cambodia at makuha ang gintong medalya. Para sa akin mga chong ay kaya naman talaga ng Gilas na manalo ng ginto ngayong SEA Games. Ang problema nga lang talaga mga chong ay hindi nga maganda ang kanilang performance. Hindi pumapasok ang mga tira dahil mas nakafocus nga sila sa pag-iingat ng kanilang laro dahil sa madulas na flooring ng game venue. Yan nga ang problema ng Gilas kaya mas magandang mag-focus na lang sila sa laro at ibigay ang kanilang best dahil kaya naman talaga nila na manalo